Ang arte mo. So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ipapakilala ko sa inyong product na sigurado akong very affordable. At sigurado akong pagsisiyahan talaga kayo. Kasi kahit ito, polvo lang, pak na. So, yan. Kita nyo ba guys? Pants. Hindi to guys hindi ito sponsored. Hindi ito sponsored guys Yan. Kita nyo ba yan? Ang bibili nyo guys is yung pants BB plus CC na light. Basta light yan. Ayaw mag-focus. Light yan. Ito ang gagamitin natin at ipapakita ko sa inyo na sigurado akong masisiyahan kayo pagka ginamit nyo to. At sigurado ako na masisiyahan kayo. Ang kulit, no? So, let's start. Binuksan ko na. Ilalagay tayo dito. Kahit konti lang guys, na parami kasing lagay. Kahit konti lang guys ang ilagay nyo, okay lang. Wala pa akong, katatapos ko lang maligo guys, nag-ipit lang ako kasi nga, napakainit. And yan! OMG! Nakita niyo ba guys yung itsura ko? Oh my god! So very, ang puti-puti ko na. O, diba? Gusto niyo ba ng instant white? Ito na yung hinihintay niyo guys kung gusto niyo pumuti ng instant. Pero ang pangit naman kung mukha lang nila. So, dapat pag, sa mga hindi pa nakakaano dyan, lang to guys, 30 pesos. Merong nabibili nito sa sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven is 30. Pero sa pagkakaalam ko, sa Mercury, mas mura to. Mas mura tong itong pants na to. Ang bibili nyo guys is yung light. Kasi mas maganda yung light kaysa dun sa ewan ko kung basta dalawang klase to. Pero ang bibili nyo is yung white. Mas maganda to. Magpa-powder na tayo guys. Where is my... Bali, itong gagawin ko, content na rin natin na yung everyday look. Parang ganun. Everyday look. Pwedeng gala look. Ganun. Pasok school look. Or punta SM look. Mga ganun. Oh my god, sobrang puti ng mukha ko. Pero kung gusto niyo talaga, kung gusto niyo ganyan, yung pumuti kayo kahit minsan lang, diba? Kahit minsan lang sa buhay nating pumuti, oh my god. Parang nasobrahan ata ako sa puti. Diba? Hindi masyadong kita yung mga ko. Hindi masyadong kita yung mga nunal ko sa mukha. Tapos na. Yan. So, susunod, maglagay tayo ng blush. Pero ito guys, tawag dito, hindi ako yung blush na ito lang. Charan! Lipstick lang guys ang ginagamit ko panglagay dito sa, parang hindi masyadong basta yun.
Ba, nakakalimutan ko naman yung mga sinasabi ko. Eto guys, hindi ko na ito ginagamit sa sa labi ko. Kasi ginagamit ko na nga lang siyang pang blush talaga. Kasi ang ganda ng kulay. Sa ano to guys, sa Avon to. Sa Avon ko to kinuha. Kasi dati, nagpapa-order ako ng Avon. Nagkaroon ng lockdown. Di ayun. Nga. O diba, hindi siya masyadong kita. Pero simple lang. O diba? Papakita ko sa inyo mamaya yung resulta. Tapos, ang shade nga pala nito guys, kung gusto nyo, is True Coral Fever. Saan to guys? Sa Avon. Sa Avon to. Magaganda kasi ang lipstick ng Avon, no? Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... Thank you so much guys! Sana nagustuhan niyo yung video na ginawa ko at sana makatulong ito sa pang-araw-araw niyo na look. And that's it guys. See you in my next video. Bye! Oops! Nakalimutan pala ako guys. Shout out kay Kating Manhares at Samuel Pantas. Nakapag-like ka na ba? Nakapag-comment ka na? Kasi hindi ko tatapusin tong video na to hanggat hindi ka nakakapag-like, comment, share, and subscribe. Kaya, subscribe mo na before I end this video. Ang arte mo! So, nakikiusap po ulit ako na supportahan nyo ito sa aking mga ginagawang video. Dahil gustong-gusto ko po talaga itong ginagawa ko. So, don't forget to like, share, and comment na rin. At isubscribe nyo na yung red button below. At i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga next video na i-upload ko. And that's it guys! See you in my next vlog! Peace!